Okay guys, so ito yung mga kasama natin guys. Sunday ride na naman. Dito si Ayom, Unli Rides, Snake Eye, Sir Gerald. Tapos meron pang mga ibang kasamang naka-Raider FI rin doon guys. So let's go. So ride safe sa amin, ride safe. So ito guys, sa Chill Rides Cam. So guys, so bago ka pa sa channel ko, please hit like, share, and subscribe. Then don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga videos ko, okay? Shoutout natin ng corner tires na kay Sir Gerald. Shoutout din natin ang DC Moto Gears na kay Sir JM na wala dito, hindi nakasama. Tapos shoutout natin si Vapor, kay Borbor, at wala rin dito si Borbor. Tapos shoutout na rin si CJ Moto Gears kay Sir CJ na may ibang rides, mga big bike yun sa kanila. So ayan, shoutouts. Shoutout rin pala sa mga kamoto vloggers ko dyan, itong mga nasa screen. Shoutout sa inyo guys, shoutout. So ito, papunta kami Pamplona, Bayawan, tapos balik lang din ulit. Shoutout para sa Gile helmet. Yan yung gamit na helmet ko ngayon guys, Gile. Sayang wala yung ibang mga katropa natin. Shoutout sa lahat ng Team Unli Rides. Shoutout Don Awid, itong nasa harap ko. Yun, medyo makulimlim na sa unahan guys. Uulan na naman yata to. Okay, so andito kami sa proper Pamplona. Pero hindi kami into dito kasi wala naman kaming gagawin dito. Dadaan lang kami. So next na landmark dadaanan natin ay yung La Nebbia. Shoutout na rin pala dun sa mga hindi nakasama. Hindi ko alam kung bakit hindi kayo sumama. Alright, chill lang naman yata. Chill. So, pa-music muna tayo guys. Kasi wala akong masasabi. Sana nandyan sila Zeus Media at Random Traveler. Shoutout pala kay Zeus Media at sa Random Travelers. Shout out.
mamaw. Nipis ng gulong guys, pero bumabangking. Wow, fog. Wow, fog. Nice fog. Yun, unrides. Nag-overtake ka na. Grabe yun ah. Unrides. Guys, guys. Yun no, naka-rimset guys, kasama namin pero hindi ko pa alam pangalan. Sarap na ride. So wala ako nasabi guys. Sarap sana dito.
So Jerome's Place, Regasco since 1998. Team Kanunay Traders. So ayun,